Maray pa, aramon niya to unyan sa DCGB. Nata, ano man dapat kong maaraman dyan? Ata, magdaog kita. Aramon niya to ang kakaibang mga impormasyon, mga istoryang mapapakinabangan baaguan pangudtuhan. Totoo yan! Uya na ang programang Aramon Yato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardela. Aramon Yato. Kabayan, dapat mong malaman na kailangan mong maintindihan ang usapan na may kinalaman sa iyong kapaligiran. Gaya ng aming sinabi, makinig ka. Dito sa inyong bahay, makijaming. Dito sa programa, Mardela, ating kasama. Pakinggan natin si Mardela. Samahan natin si Mardela. Sa balita, issue at sa komentaryo, kay Mardela tayo ay panalo. Mga tugang, good morning! I'm gonna knock on your door, ring on your bell, tap on your window too. If you don't come out tonight when the moon is bright, I'm gonna knock and ring and tap until you do. I'm gonna knock on your door, call out your name, wake up the town, you'll see. I'm gonna hoot and howl like a lovesick child until you say you're gonna come out with me. Ako po si Mardela reporting for duty sa programang Aramon niya tungkol niyang pungaldaw na ninin Friday. Let's count. Thanks God it's Friday, sabi nila. Petsa 19 mga tugang sa bulan Holding it kan up there. Agosto. Here I'm gonna knock on, All roads leads to Huruan. tap on. Pununyan hanggang sa aga. If you don't come out Mas lalong madakol ang mapasiring puduman mga tugang sa Diocesan Shrine and tap into and Our Lady of Salvation. Diyan po sa Huruan. Sa Diocesan Fiesta sa aga, Agosto 20. So, mga anit, pasiring kamo duman. Lakaw. Ayan, and siyempre, dakol po ng mga nabisita na nagpapasiring po dyan. Ingat po tabi, ano? So, pinagsaysay na kasudma, mga tugang ni Father Joseph Salando, yung nagkabira po mga lugar na pwede nindong pag-stayhan, poon dyan na banggi, kung hali ka mo sa radyong lugar, tangani na naging practice po kayo na dumaan namin na katurog, as in mapaagataan misa, mga tugang minapo ning alas 12 ning matanga. Yan po pinagkumpirmar ni Father Joseph Kaso Udma sa intervista ni VP Henry, although ka nakaagi pong simana na interview taman si Mayor Ami Villanueva duman sa kapistahan mismo sa Corong Festival na yung yan ang misa mga tugang mapon alas 12 ning matanga hanggang sa pagkaaga na hanggang duman sa concelebrated mass mga tugang ni Bishop Bong Bailon. Okay? So duman sa mga kababayan niya to, mga pilgrims, ingat po tabi, observe the proper safety protocol para po sa tuya pong mga kababayan. Okay? Bueno, dyan po sa mga kababayan dumang kita sa iba pang mga istorya. O dyan pong aldaw, second day, kan Baby, Mama, and Family Fair, kan 97.1 OKFM dyan po sa Ayala Activity Center. And ganyan man aldaw, yung man ang regional launching, kan Pinas Lakas, bakunahan po ini, mga tugang kang Department of Health, dyan sa booth mismo ninda, pwede po dyan magpabakuna nin itong first, second, yung original na mga bakuna, di ba? Yung dahil pa na bakuna, pwede magpabakuna. And sa mga pa-booster, pwede magpa-booster po dyan. Aram mo mga detalye pa, kasi nababang istorya, hali po dyan nakatutok si Ans Galero. Ans, good morning, Ans, go! Yes, maray na aga rise for more, maray na aga sa mga parantapay. Nagpupuon na mo niyan ang COVID-19 vaccination at pinagpakat campaign regional launch for more settings against activity center kanila ng Legazpi.
Mhm. And kasubago na inuktas magtaram o magbuhin na mensahe ang legislative health officer ta si Dr. Fulbert Diego kung saan natagsakan mga dapat sigurituhon, dapat natandaan para hindi sa top niyang how to manage children with COVID at home. Lalo na ko niyan talagang apektado man talaga ang mga kakian na nag-crisis man sa nitadarakan na pandemyang COVID-19. Sa oras na ini, yaon na sa puluhan na talk ni Dr. Desiree Disenyo ka ni UHHD people, ini may kinaraman man sa importansya ka na COVID-19. Naguguntaan na kagtagan pakayag ni Dr. Desiree Disenyo. Yan. Kasi magtanong panatatanda ko na. Para dahil na mayroon mo sa tayo na gawin, o nakatayo mo sa mga patata. And then, kahit sa mga patata ko, mayroon mo tayo ang natin na, sabi sa mga pangalan ko. Para na tayo dito ko na, nagsasabi. At mayroon siyang trabaho, kasi ang mga mahalag ko natin ito lahat, para magbaw. That's what it says. Yan. So, marinig mo rin sa ang tumatawag natin ng mga at pamirin tayo ng mga tayo. Ang katagalan din, tayo ang sakit ng mga COVID, diba? Kaya bakit na dapat pagkakaroon ang pamilagayan? Bakit na ba ito ang pangyayari? Ang mga bayarin sa ito. Pero kung magdadaya sa mga bata, kung dahil sa pagpapakatasan ang pagpapasyon, diba sa mga bata, ang pagpapasyon. Ano ba yung kita ka ng habang? Bakit ba ito iba yung mention sa tulang natin? Para ba yung mention? Para sa piliin ng mga bayan. Tabi, Sir Marv, kaptangkan pahayag ni Dr. Disenyo, nagtubo na siya ni na, kumbaga, orientation kung ano ining mga panibagong variants ng COVID-19. Kung kaya, pagtataram niya, importante talaga na magpapakuna dahilan sa saro sa mga presentasyon niya digdi, pagpapugulan ang paglakas sa ini, and masasanay natural na paglaban kan sa tuyang lawas digdi sa virus na nagdadara kan helang sa mga lawas kan na tawo. Ayun. Ya, ano yan? Di, mabakuna baga sila dyan. Ano yan? Any person na gusto mag-walk in, pwede? Yes po, Sir Mar. Any person basta kaiba naman sa age group, any age group. And sabi nga ni Kasuwago ni Dr. Aguilino, kaipuhan magdara lang ng requirements kung makakil ka, may birth certificate, kung may comorbidities, yung medical certificate, and of course, valid ID. Sabi sa pag-ibig, napag-ubapuna tayo, Sir Mar, ibigay sa second floor na Ayala Mall. Second floor. Ayun. Ay, hindi pa lang tabi, Sir Mar, collection lang po. Sign? Hindi sa baba, sa may ideal vision, hindi pa kasi nilang tabi, Sir Mar, sa may booth ka na exhibitors booth, yan lang dito po yun, Sir Mar. Ayaw lang dyan, ayun. Okay, so, pwede magpa-booster? Yes po, Sir Mar. Sir, yan sa mga rason ko na tapiglan sa Minda, pinaslakas, pwede digyan first and second booster doses. Ayun, okay. So, anong available na bakuna dyan? So far, di po man sa pwede Taram, Sir Mar, taon-taon sa opening message si Dr. Chito, itataon niya so information kung ano ang mga doses ng COVID-19 vaccine na available digding niya na tao. Ayun, narin daw ang masunod kan, manood ang third booster, aday. Tapos na kasi ako eh. Alam yun akong tapos, first and second, yung first, second, tapos ako. Halos, halos kami, sarabay kami, si Napio, ako, si Edwin, si Lowen siya, na mga nainot kami. Pasiguro na kami ta, haram mo na. Mga gurang na baga kita. Mga junior. May comorbidities pa. Anong comorbidities mo? Heartache o ano? Gout man sana? Okay, sige. So yan, Sir Mar, after kaining mensahe ni Dr. Disenyo, matawin opening message si Dr. Chito, and sunod-sunod kayan sa pinatalakas campaign. And pagkala umantaan na commitment ceremony. Actually, ako naligdi si DILG Regional Director Anthony Luida, maabot ligdi si DOT, RD Aguas, the Department of Trade and Industry, RD Rodrigo Aguilar,
Land Transportation Office, Mm. na Provincial Health Si Officer Sino, by si Sino ipadara ni ano? Si Sino ipadara ni RD. Garo nasa airport na si RD ah. Ay, kamang... Garo nasa airport na si... Nauna dyan si RDRB? Wala pa tayo so far. Garo nasa airport na eh. Kasi may Philippine Dive Expo sa SMX. Kasi rin siya dumaan. Yes, baka Ayan. magpadara Baka na dadara lang ang Sir Marky, representative garo. Baka si Romel. Posible. Okay, sige. Sinabi Sir Mar, live ginaredibi sa Ayala Mons Legazpi, on man si VP Henry Maceda, ang bilog na coverage team kan OKFM as in TCTV. Ang Skalero, Thank you very much, Hans. At saka sa bilog na coverage team, asin sa tuya po mga bosses, nakatugang kan PBN Broadcasting Network Incorporated, ang DCGP AM, pagkatapos ang 97.1 OKFM na nag-organisar, kayan po na third Baby, Mama, and Family Fair. Diyan po sa, Ayala Activity Center. Alright? So, naman po sa mga kababayan nato. Good morning, mga tugang sa gabos pong nakantabay sa DCGB News Online. Kay Bubuy San Pablo, good morning po tabi, sir. Long time no see. Pero at least lagi kang nakaantabay-tabi, ano? Sir King Reynaldo, good morning tabi sa imo, Sir King. Partner, good morning. Asin sa kabos po na nakaantabay, Luzon, Visayas, Mindanao. Okay? So yan po tabi sa mga senior citizens, pinagingganyan ni Dr. Frichito Abilino, magpabakuna ngayon ka, tayo nadalan man yan. Hindi mo problema, di ba? Di na magpatrubod niya duman sa kunyan. Tsaka iyang baga na kung talagang di ka man talaga pwedeng bakunahan, di ka man talaga bakunahan. All importante is i-present mo yung yung kung may comorbidities ka, kung may di ka talaga pwedeng bakunahan, i-assess ka man kay antabi. Di man ang outer na pag dyan mo tulog kang katulos, di man po tabi. May intervista pa man, di ba? Okay, so duman sa mga kababayan habang libre pa ngayon bakuna, magpa-bakuna na kamo. Okay, duman po sa mga kabarangay murag mo sa mga barangay di ba? May tinagam ang provincial government nin 100,000 per barangay. 720 barangays tinagamaan po ng pondo. Ibinalik ni Governor Rosal ang 100,000 each na gagamitin para po sa development program. Inapot ni Pio, ano nga tabi, Gob? May kulatilyang yan kung ano nga yung dapat ngayon indang gibon. Hindi, basta ka development, bala sila magpili. Tapos ida-download mga tugang direkta na sa barangay. So, pondo. Ida-download naman direkta na. Ay, sabi ni Governor, baka next week, magpuna po sila mag-download. Aprobado naman mga tugang kang sanggunang panglalawigan. So, ito pong hinagad na pondo may kinaraman dyan. Okay, gamitin sa tama. At saka dapat, pag-identify ng project, be sure na it is beneficial and practical. Di ba, Arnold? Bakong so, basta sana maisip kita, maski dahil tamang kaipuan, madali kita. So, kaipuan na maray kang tao. Di ba? Ano na iling din na kaipuan talaga? Yan, buktak ta. Tanga hindi masayang ang project. Kasi hindi masayang ang pondo. And hopefully, sana by 2023 magpadagos, pari. Hanggang sa nakatukaw ang gobyerno, magpadagos. Bata matibay man si Governor Rosal, di ba? Siya ngunyan ang napili mga tugang na magrepresentar sa Bicolandia itong sa Regional Development Council Chairman, di ba? 43 votes ang nakuha kaswapon mga tugang duman sa Burutuhan sa Kinibong full council meeting diyan po sa NEDA. Inatindirang ka mga gobernador, mga alkalde, mga regional directors, asin iba pa na involved to mga tugang sa diyan po sa RDC, Regional Development Council. Okay? So, doon po sa mga kababayan let's just hope for the best na sana mga tugang ay padagos po ini na magayon na huyop kan may oras na mag-aabot mga tugang sa probinsya asin sa po mga munisipyo. Ang importante po tabi, mga tugang magtarabangan kita. Alright? Magtarabangan, tangani po na ma-regular po ang gabos. Alright? So, duman po sa mga kabarangay nato. Ingat po kita tabi sa mga nagmamaneho nagdala ko lang naman ang mga nagkaka-aksidente po sa tinampo. Huwag masyadong magmadali. Di man po ang maubos na tinampo. Di ba? Huwag masyadong magmadali.
observe man ginaray mga tugang kang proper na regulasyon sa satuya pong ano yan, sa satuyang lokalidad, di ba? Tangani po na maging okay ang gabos, asin di magkayguning problema. Papa Mar, maray pa ikatabig basa mo so mga ano yan, mga ano ni tinugutan na mga pwede magkwari sa lugar. Digdi nga sa Buyuan, iguana po dyan na tinugutan sa Buyuan. Ameg Construction and Supply, care of Joseph Co, Barangay Buyuan, Legazpi City. O kan July 22 pa na-aprobaran so kunyan. So clearance, so permit. O yan, di ba? O diyan po sa Buyuan meron na pala eh. O yan po tabi sa listahan. Saka ano ito, Sitio Tiko-Tiko Humapon. O meron din palang kay Hige. Kumusta sa mga tabagakay? Kay Rakman Kanaki adi. Kumusta po sa mga kababayan niya to na sabi nga ni Kayan, bantayan tamang girarin sa tuya po ng mga kaakian. Dito pagtawaning oportunidad na mga nagigibo ng kalukuhan ng rapist, makagibo po ng krimen, di ba? Naalala ko lang yung lecture ko, why domain rape? Di ba? Pang primerong ano ba ganito na masupiro nga sinda sa babayi, iyo di kambrambong ano yan, pangyayari yan, di ba? So lalo kung araw kayo mga aki pa ang mga biniktima, nako tasus Marius anong what's happening na ngaya sa nasyon, ano na nangyayari sa tuya, siguro panahon para dagdagan ta mga tugang ang pagranita sa Diyos, di ba? Tangani na di kita umabot dyan sa puntong yan na nagiging siring ka ng pipakiaraman tang puturo kan sa tuya pong mga kahobinesan, mga kakian, Marius di ba? Alright, so ngunyan po na aldaw, padagos po ang paliwanag kan importansya kan COVID-19 vaccine kan mga taga Department of Health. And then mamayang hapon mga tugang, family first ang tema forum po ini na kung saan yan po ang mga angkor ng usapang pamilya ang DCGB ang tatrang ko po dyan, mamaya po yan yan ala una ning hapon, para po duman sa mga kababayan ta. So attend kayo dyan para marami tayong matutunan, okay? Duman sa mga birthday celebrators, happy birthday, many returns of the day, more life, prosperity and happiness po tabi isa sa Indogabos. Alright, ano pa, yun yung pong yung po na mga nagtatanong manungod po sa AIX, yung assistance to individuals in crisis situation, manungod naman sa assistance o educational assistance. Ayan po, i-roll out na po yan starting tomorrow and then following 5 Saturdays, basta kasi 6 consecutive Saturdays. Iyo po ang gigibon kan DSWD Bicol, and according to OIC Regional Director Erwin Razo, na may tinagama na sinda pondo para dyan tanganing makapuuna sinda. And ang magayong kayo ni takon areglado sa imong mga requirements na pigahagad like the certificate of registration. Ito po na yung registration form, may filing mo tapos may ID ka, baka pag uli mo bit mo na. Elementary is 1,000 Angel, di ba? 1,000, 2,000 for the junior, 3,000 for the senior high school, and then 4,000 para duman sa vocational techbook, at saka sa college. Yan po tabi, para duman sa mga kababayan nato. Malaking bagay yan, one time big time yan, pero baka sa sunod mapunduhan pa, So yan po mga talagang kaipuhan na asistiran ta mahal ang barakalon, ultimong asukar pati na ang paggibo ng mga sirop na pigiinom kanaki ni Manay
Di ba? Apektado na dahil sa sukar. Sus Mario, si Padi. O yan po tabi. Siguro ngunyan makampanya na naman magtaranom kita po. Tangani po na masustinan tadig sa Pilipinas. So paano mga tugang, as much as we would like to stay for long, pero time constraints, we have to go dahil yan po mga tugang, masunod ang sa tuya po na mga barkada, tropa para po sa negosyo, dyan po sa DTI, Department of Trade and Industry, para sa usapang consumer at negosyo, para po sa mga kababayan. Every Friday po yan from 11 to 12 para duman sa mga kababayan ta. Okay? Abangan po ang tropa ni na Madam Bembirango, asin kan sa iya pong mga pag-iriba para po sa mga very important topics na dapat po lumaaraman. Lalo mo niyan, na may mga adjustments, mga tugang sa presyo, kan mga barakalon, o pangano ta barakalon, pagkatapos may adjustments man, mga tugang, o may SRP na ipinaluwas para po duman sa notebook na natukar po nila last, sa mga notebook and papel, at iba pa, natukar yan last week, di ba? Tingnan natin kung ano pong mga topic ngunyan pong umaga. Okay? Tendo ka boss, para po ni Ronald Baldo, ang sigang bilog ng tropa. Ako po si Mardela, dahil iba, thank you and God bless. I'll be back mamaya, alas 12 hanggang alas 12, medya sa Bareta, alas 12. Bye-bye! I wanna know